Okay, this is probably the last video talaga tonight. May naisip na naman kasi tayo ngayong gabi dahil sa dami ng ating mga nare-receive na message sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga, FB account, Gigi Sunga. Right, so isa sa mga naisip natin ngayon, bakit konti lang ang OFW na yumayaman? Sa dami ng OFW, nakakilala natin na wag na tayong lumayo. Diyan na lang sa barangay nyo. Kung 10 OFW ang kapitbahay mo, ilan dyan ang nagtagumpay? Hindi lahat, di ba? So ako marami akong kamag-anak, marami akong kaibigan, marami akong kakilala na mga OFW, pero konti lang ang nagtagumpay. At base sa nagme-message sa atin, nagsishare na experience nila, konti lang talagang yumayaman o yung nagtatagumpay. Bakit nga ba? Okay, so sasagutin natin yan, pero bago yan, announcement tayo, November 18 sa Hong Kong tayo. So, please mag-register na po kayo sa aking, sa Cebuana. So, message nyo lang po ako para sa details bibigay ko sa FB page ko po, Dr. Gigi Sunga, and sa aking FB account, Gigi Sunga. So, yan lang po ang inyong pupuntahan. Or tawagan nyo ako, 0939-525-4311. And if you want to advertise your business sa Hong Kong, pwede din po. And if you want to have a personal coaching sa akin, mag-usap po tayo dyan. I can give you 2 hours. Right? And dito naman sa Pilipinas, so lahat ng mga uwi na OFW, pwede po tayong magkita. Like yung na-meet ko nung Saturday, thank you very much ma'am, from Japan, OFW. Nag-usap kami tungkol sa kanyang mga sisimulang negosyo. Okay? And if you need company's consultant, so on how to handle people and other things na pwede natin may tulong sa iyong company, sa sales, so you just message me po, okay? So magkita tayo and I can vlog your business kahit saang bahagi ng Pilipinas. Alright, so tuloy tayo, 3 bagay, bakit o 3 dahilan, bakit nga ba konti lang ang OFW na yumayaman? Bakit nga ba? Number 1, kasi konti lang kasing OFW ang consistent savings. Ang merong consistent savings. O yung consistent, ibig sabihin po yung consistent na palagi. For example, okay? Monthly na sweldo niya. Consistent siya, 10% sinasave niya. Automatic. Nasa bangko, nakatago. Konti lang yan. Most of the OFW, ang mga pera nila, sabi nga nung nag-share sa atin, di ba, pinapairam sa mga kasama yung sobra, inuutang, kasama sa kwarto, kasama sa trabaho, o kaya naman, pinanggigimik, o iba naman, alapan sweldo, nagte-text na yung mga kaibigan, kamag-anak dito sa Pilipinas, nangungutang na. Kaya kanina, may nag-share sa atin, may tumawag, 3 agad sa mga taga-Pilipinas ang nagte-text sa kanya, nangungutang, wala pa naman ang sweldo niya. Kaya, ang isang OFW, hindi siya consistent makapag-save dahil sa mga yan. Konti lang ang may paninindigan na eto, hindi ko ipapairam, hindi ko ipapautang, hindi ko gagastusin, ang 10%. Alam niyo, to be honest, kahit 10% lang po ang nasisave nyo, malaking bagay na yan sa lahat ng OFW. Compute mo, kung kumikita ka na ng 30,000 a month, 30,000, 10%, that's 3,000. Compute nga po tayo. 3,000 times 12 months, meron kang 36,000. 5 years ka na dyan, times 5 years, dapat meron ka na 180,000 ngayon. Ito kung hindi naman 30,000, sabihin na 15,000, divide lang natin sa 2, di ba? Ganun lang yon, 90,000. Kahit na nga 50,000 lang naipon mo, meron ba? Alright, so hindi po ako nagagalit. Naawa po ako sa lahat ng mga OFW na hindi nakakaipon, na hindi yumayaman. Kaya konti lang ang OFW na yumayaman kasi konti lang ang consistently na nagsasave. Consistent saving ang tawag po. Ang kailangan po natin CS, consistent saving. Parati-rati, kahit anong mangyari, no matter what will happen, no matter what, may savings kang 10%. Dokti, hindi ko nagawa, kaya hindi ako isa sa mga mayamang OFW. Hindi pa late. Start right now. Sabi nung kausap ko kanina, Dokti, ngayong oras na to, magsisimula akong magbago ng buhay. Ngayong oras na to, magsisimula akong mag-save. Ngayong payday, simulan mo, get the 10%. Itago mo na agad. Tapos pag may nautang, nahiram, may gusto kang bilhin, i-resist mo muna. Sabihin mo, this money is not for you. This money is for my future. Alright? So that's the first reason.
Okay, second reason, bakit konti lang ang OFW yung yumayaman? Kasi konti lang po yung may interest na magkaroon ng negosyo. Okay? Baka meron ka ng opportunity magka-negosyo dyan, nire-resist mo pa, nire-reject mo pa. O kaya may opportunity ka na dito magnegosyo, ang pamilya mo dito, ayaw mo. Kasi hindi open ang isipan mo. Tandaan natin, okay? Hindi tayo yayaman kung mananatilan tayo empleyado. Kailangan may side business tayo. Okay? So, walang masama sa pagiging OFW mo. Walang masama dyan. Kailangan meron tayong side business. Maging open ka dyan. Yung mga empleyadong, mga OFW na yumaman, nagnegosyo sila dito. Merong negosyo pamilya nila dito. Na maayos ang pamilya nila dito. Meron silang negosyo dyan. At nag-ipon sila dyan. Pagkadating dito sa Pilipinas, nagnegosyo sila. Kasi meron silang consistent savings. Alright? And the last and the third reason, bakit konti lang ang yumayaman o OFW? Dahil konti lang ang nag-grow ang mindset. O naiiba ang mindset. Okay? Marami ako narinig when I attended IMG. Ang dami sa kanilang nabago ang mga buhay. Diba? Nagkaroon silang financial independence. Napagamot ang mga nanay nila. Nabili ng bahay, natulungan. At meron silang milyon sa bangko. You know why? Nagbago ang kanilang mindset. Bakit konti lang ang OFW na yumayaman? Konti lang ang gusto kasing matuto. Pag may nag-invite sa kanila, attend tayo sa seminar, attend tayo sa gathering, ayaw. Pag may sinabi, basahin mo yung mga book ni ito, book ni Boss Sanchez, book ni Chinkitan, sino pa ba? Book ni Doc G, di ba? So, anong gagawin? Ayoko niyan, mas gusto ko pa dito na lang, natutulog na lang. Kaya hindi nagbabago yung mindset. Diba? Okay? So, para yumaman tayo na OFW, kailangan mabago mindset mo. Ma-realize mo that you need to save money. Ang pagbabago ng mindset, ibig sabihin, pagbabago ng pananaw sa buhay. Pagbabago ng priority. Pagbabago ng pagtingin sa isang bagay. Alright? So, nagsisimula ka na ngayon na nabago mindset mo, iba na yung paningin mo ngayon that you have to save money, na kailangan mag-invest, kailangan mo mag-business. Di ba? Kailangan mo mag-focus sa goal mo. Nag-shift ka na ng mindset. Iniwan mo na yung mga mindset na nadadala ka pa sa mga tukso, di ba? Gastos dito, gastos doon, na wala ng pag-asa, eto na siguro, mga ganun. Di ba? Those are wrong mindset. Okay? So, kung gusto natin yumaman ng isang OFW, baguhin ang mindset. Alright? So, these are only few reasons. Madami pang dahilan. Okay? Bakit maraming OFW or konti lang ang OFW na yumayaman? Marami pa reasons. But I think these are ito mas merong pinakamarami. If not the top 3 of the most important reasons. Right? So, na pwede natin paglabanan. Okay? Have a consistent savings. Magkaroon ka ng interest sa business and change your mindset. Alright? So, please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, OFW, para sama-sama tayong mabago at umunlad ng ating buhay. Alright, so thank you very much, Believers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.